Tansya ng Umaga, Kalusugan at Bayanihan. Kasi nakahiga ka na lang. Kaiga na. Tapos sabi ni Ani, mga 4 na beses daw ako mag-inom. So Amazing 4, pinainom ka ng unang inom mo ng Amazing 4, nakagalaw na ang kamay mo. Oo, nakagalaw na. Pagkatapos tinuloy-tuloy kang uminom ng 4 na beses nung May 15. Oo. So nung May 16, ano nangyari po sa inyo? Ano na, medyo nakaupo-upo na. Nakaupo ka na nung May 16. Tapos, So tinuloy-tuloy ninyo ang pag-inom. After how many days kang umiinom nung itayo nakalakad? Nakalakad ako ng medyo maayos-ayos. Mga May 20 na. Mga May 20 na. So more or less mga after 3 days or 4 days. Yan. So nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. At nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So ngayon po, May 22. Opo. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, nakaupo na, nakapagsasalita na, parang mas bumata pa. Ay sus, yan na. Yan na. So, amazing talaga, nanay. Bata, so, 73. 73 years old po si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang himala ang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasala, missing for sa Panginoong Diyos, Yes. saka sapo kong si Arlene, Yes. saka si Amazing Arlene. si Dr. Joey. Okay, sa atin naman po. Malaking pasalamat ko. So ito po mga kababayan,
gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po'y inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos uminom lang po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po'y pizza 22 pa lang. Nag-umpisa po ang stroke niya May 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay nakarecover ka agad. So, ano po masasabi po ninyo? Ito po bang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo, sa ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia, at sa lahat po ng taong nanonood? Ano po masasabi ninyo, Nanay? Ang masasabi ko, basta kang magtiwala sa sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo, kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan. Kaya gusto ko, masubukan ko sa sarili ko, para alam ko, makapagpaliwanag ako sa mga tao. Yun, magandang gamot. At saka na aking pong naalala rin, Nanay, dati pa, last year, nung sabi mo nga, sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing 4 lang. Na uminom ka ng una, wala pang nangyaring maganda. Pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad. Kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose. Kasi nga po, it's natural na gumaling ka kagad. Diba? In just a day. Yun na narinig ko kasi sa radyo, kay Dr. Joey. Kaya sabi ko, ay buti pasubukan ko. Yes. Kung nung inom ng Migawan, masakit pa. Kaya sabi ko, ubusin ko daw yung 5. No, 5 ang ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling Magaling na. Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito? Dalawa. Then sinundan mo uli. Nakalima man siya. Nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. So talagang amazing. Buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately, ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4, Nanay, yung pong Miracle C, Mega A, Multi 5, Mega 1. Or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan, na ikaw makaka-recover. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Oo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako. Sabi lang mag-inom. Pero yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan, makarecover ka agad. Pero sa inyo po, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginobatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagkat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin.
Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na ako magsalita sa inyo. Kung hindi ko nasubukan, Wala ka masasabi. wala akong masasabi, matatakot man ako. Hindi ko man nasubukan. Okay, so ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyo nasubukan. Yung una, Migawan, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman, yung Amazing 4, nung kayo po ay na-stroke po. Thanks God na binigay po sa atin ang Migawan, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So nanay, congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging mas sigla, malusog para Salamat. maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po ay humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat kayo ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Magandang hapon, nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Migawan, ng Miracle Sea at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover?
Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi ang talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin,
ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom noon. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi mong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Greg ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So, thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. It's an invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Samutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Samutsaring mga testimonya at sangkatutak na. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng
Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok to Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga.
talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga nakukuha. sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika. Natural, truly, ito po ang binigay sa Maray na tabi. Ako po si Anthony Armandito Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response os mega 1 multi 5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins yan. Tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa mati kita kambulan tamang ki sa taas sa Maladyo kita maray pa. Isa na tabi. Salamat. Nasyonal na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik. Tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko.
sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, umiinom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nagano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po, Doc, sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kaya- Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Tagal na ba kasi umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung putis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, nga po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi nga po. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si Opo, nanay. Dok. Pag ano, yung Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joey Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Opo, Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga Okay. pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat, bless. In regards kay nanay. Thank you po, Doc. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Asaytong, isa pong distributor ng Panguluhan. Ang sa based on my experience po sa Pamilya May, hindi po ano mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang
tititay ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing anong capsule. Kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ininom na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit. Ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong amazing juice talagang miracle talaga siya. Tapos sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya, tit lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, Mega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Di dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya to. Ito lang, 3. Yung millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi nasaktan niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya lahat siya pilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, mga after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung hindi ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako papadala ng BRTTH. Kasi parang okay na yung katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantay ako. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na. Kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRCTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandoon siya ngayon, kasi ito nga, tininanan ko talaga kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor.
Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka daw doon. Kahapon, di nagpunta ako doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos- mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, baka kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, wag ka munang magsisi. Wala Daw, pa kasi isang ito buwan, nga. peanut. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sinuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Dok, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, ang pagka ko, ang creatinine yan, hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natusuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for ano na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Anong gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kung ipinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, wala naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Ito sinabi, from 1.5, naging normal na kapo. sabi ko, Yan ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi yung mo pa siya sinama. kahapon, sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakita ng result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di hinintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan ng dahil doon sa mga Hello everyone! Diyos, marahay na pagkaaga po sa Indo Gabos. So, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena. Ayan, so magandang umaga. It's Sunday edition po. Ayan, samahan niyo po kami hanggang 11 a.m. Ayan, so marami pong announcement tayo today para naman po sa ating mga avid listeners and of course sa ating mga clients. Ayan, so by the way, ang aming office po, ayan, located po kami dito sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito since free health consultation po sa natural food supplements. So, paki-take note na lamang po ang contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, sa Smart, we have 0998 975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Or sa kanyang bagong contact number, ayan, sa talk and text. Ayan, so 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. So, marami pong activity. Ayan, so magsisimula na bukas. Ayan, ang dami pong activity na mangyayari po dito sa Miracle Health Corporation this coming
December. Yan. So, ilang araw na lang, 'di ba? So, December na. Yan. So, kaya naman po, ayan, unahin na natin. Ayan. So, simula na po bukas ang second validation ng pa-contest po ni Doc Joey Bitito sa project entitled po na Beautification, Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. So, bukas na po mag-start ang second validation po. Ayan, so abangan po natin kung sino po yung mananalong barangay. Ayan, so marami, 'di ba? So malaki po yung papremyo dyan ni Doc Joey Bitito. Sabi nga ni Doc Joey, baka hindi naabotin ng I think second week o third week. Ayan, so baka first week pa lang ng December, baka mag-awarding na dyan. So, yan po yung pa-contest ni Doc Joey Bitito. So, dito naman po sa Miracle Health Corporation, sa ating mga amazing products. Ayan, so sa mga clients po natin and syempre sa mga gusto po mag-avail ng ating mga amazing products, especially sa mayroon po na mga health concern. Ayan, noon man po hanggang ngayon na nandyan pa din po ang ating mga sakit, ang ating maintenance. Ayan, subukan po natin ang ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. Yan, so may promo din tayo dyan. Yan, so promo natin starting po nung September 19 to December 15. So magkakaroon po tayo dyan ng raffle this coming December 19, ang grand draw. So which is ang first prize po natin dyan is one set na Amazing 4 worth 11,000. So ang second prize, which is one set na Amazing Trio worth of 7,500. And third prize po natin is one box na Mega 1 worth of 3,500. And especially, magkakaroon din po ng 10 consolation prize, which is yung 10 na mananalo po is makakakuha po sila ng 1,000 pesos worth ng ating mga amazing products. So, doon naman po sa ating DJB Eatery, yan, so yung mga customers natin dyan sa DJB Eatery. So, magkakaroon din po tayo dyan ng raffle sa December 19. Baka yung sa DJB Eatery natin ay gaganapin po ng morning, and sa hapon naman, yan naman po yung draw natin sa ating mga amazing products. So, doon naman, every time po na kayo ay kakain dito sa amin, worth 100 pesos, kayo po ay magkakaroon ng 1 raffle ticket. So, ang first prize po natin dyan is 2,000 worth na groceries. And second prize po, 1,500 worth of groceries. And third prize, I think 500 worth of groceries. And 10 consolation prize na 250 pesos worth of groceries. So, yan po yung ating good news sa ating mga avid listeners, sa ating mga clients, to join our raffle this coming December. And good news din po dahil sa naubusan tayo ng mga stock sa ating special siomai, which is factory outlet na po si Doc Joey Bitito dito sa Albay. So, ang products is galing po sa Bulacan, which is soya. Ayan, so yung ingredients po dyan is soya. And yan, so galing pa sa Argentina, yung mga ingredients po natin dyan. So, ang dami kumakain dito, ang daming dumadayo ng ating special siomai. So, naubusan kami ng stock, pero yung stocks natin dyan is yung tag 60, yung malaki na lang po. Yan, so baka by Thursday, so nandito na yung isang truck ng siomai. Yan, so grabe. Yan, so bumili na si Doc Joey ng freezer ng tatlong area ng freezer, 'di ba? So, yun, of course, bukas, free health consultation. Yan, kung gusto natin na makausap ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Yan, so visit lamang po kayo. And especially, yan, magpa-sked na tayo for consultation, for, yan, na magpapasked na tayo bukas. Yan, so mag-text na lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart again, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, bagong contact number sa 0910
0917-44-8258. So, ang daming contact number ni Doc Joey, which is, yan, lahat naman po yan ay available. So, kung sa Facebook, yan, pwede nyo naman po siyang isearch sa Joey Bibon Bitito or sa kanyang second account po na Doc Ching Bibon Bitito. So, may YouTube channel din tayo, which is nandyan po yung ating mga amazing testimonials. Ayan, so, pakinggan nyo po yan. So, congratulations po sa ating active referral diyan po sa Puro Legazpi. Yan si Ma'am Salvacion Aranya Villa. Yan. So, nag-start po kay Ma'am Joy, which is yung kanyang asawa po ay nananakit yung parang sa may puson. Ayan, so, natulungan po natin nag-take ng Mega 1 capsules. Start sila nag-take, I think, 500 pesos. Yan, so, kinuwento niya doon kay Ma'am Salvacion Villa, Ma'am Salvacion Aranya Villa. Ayan, so, ngayon po, ayan, so, ang dami pong nagpapakonsulta dito, galing po dyan sa Puro. Ayan, so, talagang, yan, nagkwento na. Kasi, di ba lagi natin sinasabi na kapag magaling po ang isang products, talagang sila na mismo yung magkukwento din po, especially sa pamilya nila, sa kapitbahay nila, na nakikita po nila na mayroon pong mga health concern. So, kahapon, bumalik din po dito si Ma'am Teng Santillan. Yan, so nag-abig kaya last time ng worth 8,000 pesos na products na Amazing 4. And then, yan, naubusan tayo ng stock sa ating Amazing Juice. Kaya, ayan, kahapon may natira pang isa, kaya kinuha na niya. And then, may pumunta dito, nagtatrabaho sila sa DAR. Yan, mag-asawa po. Ayan, so, yung lalaki kasi may enlarged sa puso and then enlarged prostate. Ayan, so, matagal-tagal na din po yung kanyang health concern. Almost, I think, year na yung kanyang health concern. So, noon pa man, hanggang ngayon po, ay napapakinggan niya tayo. Pero ngayon lang, diba, nagpa-consult si sir. Siyempre, sa una po, marami tayong duda, takot na kung ito ba ay proven and tested. Katulad nga ng lagi kong sinasabi sa inyo, na hindi po natin mapapatunayan ang ating mga products, especially sa inyo na hindi nyo pa po nasubukan. So, syempre, maraming tanong. Pero mas magtanong tayo kung tayo po ay may mga maintenance and syempre may mga other health concern tayo. Ayan, so mas lalong dumadami ang ating health concern. At the same time po, mas lalo pong lumalaki yung ating gasto. So, dyan kayo mas magtanong. So, dito sa atin, 'di ba, sabi nga natin, at least bigyan nyo po kami at least 3 months to 6 months na tuloy-tuloy na pag-take ng ating mga amazing products. Kasi nga, 'di ba, marami na tayong mga amazing testimonials, which is yung mga tao po na natulungan natin during nag-take ng ating mga amazing products. So, last time, 'di ba, kung lagi kayo nakikinig sa programa namin, yan, lagi ko pong binibida sa ating mga programa yung mga hindi natin, yung mga taong hindi po natuloy sa operation. So, last February, 'di ba, lagi kong sinasabi na si Tatay Willie Adra na nag-start po, nag-take ng ating Amazing 4 last February. February 27 kasi I think February 28, due for operation na siya. Pero yan, sinubukan muna yung ating mga products kasi po siya ay isang security guard sa Naga. Yan, so ayaw niya magpa-opera kasi isa sa problema niya is hindi po siya makakapagtrabaho dahil siya po ay naoperahan. At the same time, isa pang problema niya is paano na lang yung kanyang hanap buhay. Siyempre, nakatenga din kasi hindi siya makapagtrabaho. So, dahil po sa ating products na Amazing 4, hindi po siya nagpa-opera. So, tuloy-tuloy lang po yung pag-take niya. At the same time, sinusunod yung mga advice natin. At syempre, kung anong oras siya dapat mag-intake ng ating mga amazing products. So, ganun din po si Tatay Alfredo Dr. Dedea from Manito. So, hindi po din siya na-operahan sa kanyang katarata. Last, I think, operahan siya mga March. Ayan, so, yan, wala pong operation na nangyari. So, at the same time, yung 5 pang niyang health concern na mayroon siya, lahat po yun naayos pa during nag-take siya ng ating Amazing 4 product. So, 5 po yung kanyang health concern. So, siya po ay 77 years old. So, isa sa pinaka-health concern po niya is due for operation sa katarata. And then, sa prostate, sa cholesterol, high blood, diba? Sa sugar.
So, may mga other health concern pa po siya. Pero that time, 'di ba, naayos po 'yon during nag-take siya ng ating Amazing 4. So, si Tatay Baldo, 'di ba, yung mga anak niya nasa Amerika. So, during na siya ay pinapadalhan, so dito po diretso yung si Nanay Miliana Baldo na para mag-avail ng ating mga amazing products. Kasi nga proven and testedness po siya. So siguro ngayon kasi citizenship na yung kanyang mga anak sa Amerika, so anytime pwede pong pumunta siya sa Amerika. So mag-a-avail po siya ng ating mga amazing products upang dalhin po doon, 'di ba? So gusto din kasing uminom ng kanyang mga anak ng ating mga amazing products. So, si Nanay Lilia Batalier, ayan, so due for operation sa Catarata last September. So, ngayon po ay umiinom lang po ng ating mga amazing products. So, siya po dati ay breeden, di ba? Hindi po siya nakakatayo na. So, inaalagaan na lang po siya ng kanyang apo. So, ngayon po, yung kanyang apo ay nag-aaral dito sa STI. So, kapag nawalan siya ng stock, so dadaan lang po dito yung kanyang anak. Ayan. So, good news din po dahil sa binabaan po ni Doc Joey, nakapromo tayo sa Digo Sure na gatas. Ayan. So, yung Digo Sure, isa sa nakatulong po kay Doc Joey Bitito that time na mayroon pong back pain at syempre yung ating Amazing 4. Yun, so mas mabilis po yung pag-recover ng back pain ni Doc Joey Bitito. Kaya naman po, ayan, lahat ng mga nasubukan ni Doc Joey, yun din po yung pinapasubok natin sa ating mga amazing product. So, kung dati, na-avail po natin siya ng 1,200. So, nag 1,000. So, ngayon po, may promo almost 950 na lang. Kaya si Ma'am Jenny Gu daw kahapon, 'di ba? Nag-avail na po siya ng ating Digo Sure. Kasi po siya, ayan, binawal po sa kanya yung kape. Ayan, so, kaya nag-Digo Sure na lang po siya. So, subukan po ang ating mga amazing products. Ayan, so, Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 capsule, 'di ba? So bukas na bukas po kami from 8 AM to 6:30 in the evening. So free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Again, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, ang dami nagtatanong na po sa ating siomai. And so, magkakaroon na tayo dito. Ayan, so, for printing na lang po yung ating ano yan. So, kung gusto natin, 'di ba, masubukan po yung ating mga products. Yan, so punta lamang po kayo dito sa atin, 'di ba? So sa siomai, ayan, factory outlet na po dito si Doc Joey Bitito sa Albay. Yan, so kung kayo, 'di ba, mag-a-avail kayo dito. Ayan, so ma'am, na-receive mo na po ba sa email? Ayan, so wala pa ako nakita. Ayan, so wala pa po ako nakita, ma'am. Ayan, so yun, magpapaprint na tayo bukas para makita nyo dyan sa labas, 'di ba? So, yun, ang dami natin gagawin. Kaya naman po, ayan, punta lamang kayo bukas. Yan, so, ang dami nagpapakonsulta. Yan, pumasok yung November, 'di ba? Everyday, ang dami pong nagpapakonsult sa atin. Ang dami pong mga baguhan. Usually, mga baguhan po yung ating mga amazing clients. Ayan, kaya naman kung ikaw ay matagal na po ang inyong health concern, ayan, subukan po ang ating mga products. Yan, Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 capsule. Yan, so, proven and tested na po ito since 2008 pa. Yan, so 2008 pa po ang ating company. Kaya naman po ay try na natin, 'di ba? Kasi wala naman pong mawawala as long as na ito na pala yung makakatulong po sa inyong health concern. Ayan, so si nanay nga, ayan, from Nusido, from Tagaytay, Camaligalbay. Ayan, so sinubukan lahat. 'Di ba? Lahat-lahat na niya sinubukan niya na. Ayan, so ganun pa din hanggang sa nabingi na yung kanyang asawa, hindi na makadinig. Ayan, so minsan nagagalit na daw yung asawa niya kasi parang sinisigawan niya na lang daw siya. Yan, kasi hindi naman naririnig ni tatay, 'di ba? Kaya naman po, yan, so kung ayaw natin na lumubha ang ating mga health concern ngayon pa lang, 'di ba? So subukan na po natin. 'Di ba? Much better kung aagapan po natin ang ating mga
health concern, 'di ba? So proven and tested po ang ating mga amazing products. Yan, so isa-isahin po natin yung mga benepisyo ng ating mga amazing products upang po mas maintindihan natin kung ano ba yung mga nilalaman ng ating mga produkto. So unahin po natin si Mega E Capsule. So si Mega E Capsule po ay mayroon po itong 5 potent berries. So nandyan po si acai berry. Yan, si acai berry, maganda po ito sa cardiovascular and digestive system. Yan, si pomegranate, yan sa endocrine system. Si blueberry, yan, so memory enhancer. Si cranberry, urinary and kidney. Kaya naman pa sa may mga kidney failure, chronic kidney disease, yung mga dinadialysis, yan, so subukan po natin, 'di ba? So yung isa natin dialysis po from Bakakay, yan, so 3 times, baka later on mag twice na lang and mag once na lang, 'di ba? So ito po ay mga antioxidants, 'di ba? So si Multi-5 naman, ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman po na mga mushroom. So nandyan po si Maitake. Yan, si Maitake po, the king of mushrooms. Yan, so endocrine and obesity. Yan, si shiitake po, ayan, so cardiovascular. Yan, sa may mga cancer. Yan, anti-cancer properties. Yan, so may mga natulungan na tayo ngayon, 'di ba? May mga cancer-free na. Yan, so take lang po ng ating mga amazing products. Of course, magaling po ito sa immune system. So yung mga mahina po ang immune system, magaling po ang ating Multi-5 capsule. Sabi nga ni Nanay Pelohero, yan from Ligaw, sabi niya, bakit kapag uminom ako ng capsule, parang hindi ako napapagod? Kahit kulang ako sa tulog, parang hindi bagsak yung katawan ko. Dahil po yun sa pag-take ng ating mga amazing products. Na isa sa natulungan natin yung kanyang asawa na hindi po natuloy sa dialysis. So sabi na kahit siya may edad na, inaalagaan niya yung kanyang mga apo, siya pa yung naglalaba, nagluluto. So parang hindi daw siya napapagod, 'di ba? So then si Miracle C, ito naman po ay 5 klaseng mga vitamins. Yan, so maya-maya, ayan, so abangan po natin ang ating CEO na si Doc Joey na magpapatuloy po ng ating magandang programa, 'di ba? So ang daming good news po na ibibigay sa inyo ni Doc Joey upang po ay makatulong siya sa inyo lalo, 'di ba? Sa kalusugan and sa financial. So si Miracle C naman po, ito ay 5 klaseng mga vitamins. Yan, sa may mga sakit sa puso, number 1 ito na makakatulong sa inyo. So super na mura lang at affordable na kayang-kaya niyo po 'yan, 'di ba? So sa mga bata, ayan, so magaling po ito. Yan, si Bieber Shane and si RJ nga, ito yung ginagawang candy. Yan, so nabigla ako last time kasi tinatanggal lang talaga sa blender. Ayan, kinakain na nila yung ating Miracle C, 'di ba? So sila mismo gumagamit po ng ating mga amazing products. Ayan, so anong oras na ba? Ayan, upang si Doc Joey na yung magpatuloy ng ating programa upang makasama nyo po. Ayan, so bukas po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Maraming activity, maraming raffle na magaganap po this coming December. Kaya naman po, bukas pakiagahan para naman po kayo ay maka-join agad sa amin. So maraming salamat po at si Doc Joey na po ang magpapatuloy ng ating programa. So my name is Miss Len. Maraming salamat and magkita-kita tayo bukas. Okay, Miss Len, thank you so much sa iyong napakagandang paliwanag at introduction sa atin. At magandang balita po talaga dahil po kami andito para tumulong po sa inyo. Marami po tayong mapag-uusapan. Ano problema ninyo, di ba? By the way nga pala, magandang umaga sa inyong lahat. Happy Sunday sa inyo. God bless. And best wishes. Mabuti po kanina, bumaba po ako kasi sarado po ang ating eatery. Kasi may delivery po tayong 4 na boxes ng Digosure. O yung pong milk na Digosure, yung pong magaling po yan sa buto, magaling po sa ating katawan. Nakakatulong din po sa may mga high blood diabetes.
mga arthritis, mga back pain, yan po ang Digosure, yan. Pagbaba ko, ay nakita ko may andyan na si nanay, naka-tricycle, nanay Natividad Llanita ng Daraga. Naka-tricycle, mag-isa lang, 82 years old po ito, na-stroke, hindi makalakad. So, umupa lang po siya ng tricycle, na yun po ang umalalay sa kanya. Kaya ako po ay in-entertain ko at pinainom ko kagad ng Amazing 4. At sinabi ko, mag-abil na rin siya, kumuha na rin ng Digosure. Ayan, yung sukli, kulang nga, binigyan ko naman siya ng yung ating special na siomai chicken flavor. Yung ating nga palang siomai, ito po ay ang ingredients ay soy or soya. Yung ginagawa po ng, yan po healthy, magaling po yung sa may sakit sa puso, may high blood, magaling po yan sa may cancer, magaling po yan sa iba't ibang klase sa ating katawan. Yan, sa ating katawan. Kaya po ay maswerte tayo sa ating po, ito ay inatang ng dakilang Panginoon dito sa Albay. At tuwang-tuwa po yung may-ari, manufacturer sa Bulacan, dahil tayo po ang naka-partner nila. Okay, at paubos na po yung dinala nila nung 19. Paubos na, may darating po tayong produkto this coming Thursday evening. Marami na po yon, hindi na tayo maubusan kasi yung pong dinala nila, konti lang po yon. At paubos na nga. Kaya kanina, binigyan ko rin si nanay ng 60 pieces na siomai na chicken flavor. Chicken variant. Yan, ang tinatawag dyan. Okay, sa atin po special. Ang mga natitira na lang natin dyan, yung pong Japanese big. Ibig sabihin, pig malaking malaki, ganyan. Kasi ang siomai, maliit lang, di ba? Japanese premium big. Pag sinabi mong premium big, napakasarap. Napakalaki. Yan, andyan po natira sa atin. At hopefully po ay sa Thursday, Friday available na ang marami. Kasama na dyan po yung sweet longganisa, garlic longganisa, yung pong skin longganisa. Hindi muna ako nag-order ng siopaw kasi malayo. Baka masira, di ba? Okay, at iyan po magandang balita. At iyan po, meron po tayong pang-negosyo package sa pang-negosyo. Kung kayo po ay hindi pa kayo nasisiyan sa kinikita ninyo, may pang-negosyo package tayo as low as 999 pesos. Ang 999 pesos nyo, pag niluto po ninyo yan, aabot na almost 2,000, kulang-kulang sa 2,000. Ngayon naman, kung ibibinda ninyo ng hilaw, kikita na rin po kayo dyan more or less at least 18% pataas. Di ba? Okay, so ganun po ang gusto natin. Ngayon, gusto niyo mataas ang inyong kita, ang discount ninyo, medyo mataas-taas din. Meron tayong package na 2,999, meron tayong package sa 5,999, may package tayong 19,999, may package tayong 49,999, may package tayong 99,999. Kayo na po ang magpapadami dyan po sa inyong syudad or municipality. Yan, okay. So, kung ano po ang kaya ninyo, anong gusto ninyong kitain, mayroon po tayo. Mag-usap lang po tayo. Okay, kasi ang atin po ditong linalabanan, iba't ibang klaseng karamdaman at kahirapan. Iyan po ang inyong big brother na si Doc Joey Bitito. Kaya nga po hindi ako mandidato itong darating na 2025. Dito ko itutuon ang aking nalalaman na around 40 years. Diba? 40 years. Actually, hindi lang po 40 years. 50 years na aking eksperyensya, itutulong ko po sa inyong lahat. Pero kailangan positive ang attitude natin. Kailangan po always pray to God. Diba? Ayaw ko po ng negatibo. Kahit sino man kayo, ayaw ko ng negatibo. Hindi ko kailangan ang mga negatibo, ang kailangan ko po yung mga positibong tao. Kahit man kayo po mahirap, pwede ko kayong tulungan. Pero kayo,
napakayaman ninyo, sakitin kayo, kayo po ay negatibo, wag na kayong pumunta sa akin, di ba? Hindi, ang kailangan kong tulungan, yung prayerful, paladasal kay Lord Jesus Christ, yung pong positive ang attitude na makipagtulungan sa amin na kayo gumaling, at yung mga positive na attitude na gusto pang kumita, madagdagan ang kita, di ba? Sino bang ayaw madagdagan ang kita? Di ba? Kahit ka kumikita ka ng 1 million, kung madagdagan yan maging 1.2 million, di ba? Sayang yung 200,000 a month, di ba? Ganun lang po yan. Okay, wag na po tayong magyabangan kasi ako hindi po mayabang na tao. Lahat po ay ginagawa ko. Maniwala ko minsan parang buhay lang po ako dito. I don't care. Basta ako po, ang importante ako, I can serve, I can praise the Lord, I can, gusto ko, ang wish ko ay maging masaya ang Panginoon Diyos na marami po akong matutulungan. Okay, maliwanag. So, ang importante po sa akin ngayon at magpakailanman, di ba? Ngayon po, ito pong negosyong ito ay napakaganda po sa aking paniniwala kasi 999 sa mga malilit na tao ay pwede na kayo magnegosyo. Okay, maliwanag. At yung negosyor po ay mas mura tayo di hamak, di ba? Kaya nga po, 1,199 diyan po sa internet. Pwede ko na po kayong bigyan ng 1,999 at isang malaking 60 pieces na 60 pieces ng tawag nitong siumay. Special siumay, di ba? Parang libre na yung siumay. Ngayon po, kung ayaw ninyo ng siumay, pwede naman po tayo na negosyo lang at meron po kayong special price na 950 pesos lang. Para sa akin lang po mga pasyente, mga suki ko dito. Di ba? At nag-order po tayo ng marami. Hopefully, maubos po ito within a week para maka-order, re-order po tayo. Si nanay kanina, binigyan ko na rin. Kasi nga po, na-stroke siya. Aside from Amazing 4 na bumili siyang good for 10 days, binigyan ko na rin isang lata na Digosure at iyan pong 60 pieces na special chicken, siumay chicken. Yan, chicken flavor or variant. Okay, maliwanag. So, andito na po sa atin lahat. Ano pa ang gusto ninyo? Di ba? Ano pa ang gusto ninyo? Di ba? Andito na sa atin. Okay. Doc, wala po akong refrigerator. Bibigyan ko po kayo, pag bumili po kayo medyo marami-rami, mag-member kayo, bibigyan ko dito ng maliit po na styro. Styrong lalagyan po ninyo. So, lalagyan na lang po ninyo ng ice yan. Yung, ano ito? Yung crack ice. Yan, crack ice. Okay. Haliwanag. Okay, so ganun po ang gagawin natin. Kasi po, pag gusto, may paraan. Pero puro tayo problema. Dok, totoo bang Amazing 4 na kakatulong yan sa... isang katutak na nga po natulungan eh. Proven and tested since 2008 pa ang ating mga produkto. Diba? Dok, talaga bang masarap yung special siumay mo na yung gawa ang ingredients ay suya? Ay, subukan mo. Ako po. Nung isang gabi, maniwala kayo. Pagkain, uminom po kami ng isang beer lang kasi wala na po tayo yung wine. Hindi na nakapunta sa mall, di ba? Alam po ninyo, kumain po ako tatlo ata o 4 na siumay. Lagyan ko ng kalamansi. Maraming kalamansi. Lagyan ko ng tuyong konti. Naku, ang sarap kain. Sarap na pulutan. Di ba? Tama na. San Miglite na isa. Tama na. Na-satisfy ko na yung ang aking mouth, ang aking tiyan. Ano pa? Di pa? Mahiga na. Mag-Facebook, yung follow up. So, marami ka sa nagme-message sa atin, message about Dorotea Resort ni Spa. Yan. So, mga team building ninyo. Sa 27 nga pala, andyan ang LGU Bakakay sa simulang alas 9 hanggang alas 4 ng hapon, di ba? 60 packs sila, di ba? At meron din po yung mga teachers diyan po dito sa Legazpi. I think Taisan ata yon, di ba? Naman December 16 sila at marami pong iba.
Okay, yan po. At dito naman sa ating DJB Eatery, andito na po mga pagkain na natural at very, very affordable. At meron na po dyan ang lutong siomay. Yung 4 na klase. Ang isusunod ko rin iluto dyan, yung malaki na, yung premium big na siomay. Di ba? Okay, maliwanag. So ito po ay ginagawa ko para sa inyo po yan. Pero hindi ko ipokreto. Hindi niya na, may digosure na po tayo. Nakipag-usap na tayo sa pinakamalaking yung may direktor ng kumpanya. Kasi kako sa mga pasyente namin, kawawa naman, di ba? Bibili sa internet, 1-2. Di ba? Di makakalibre na sila ng siomay na 60 pieces, di ba? So ganun po, ginagawa ko po ang lahat para kayo matulungan, di ba? Wala tayong pinipili dito, basta po kayo ay gusto matulungan namin, gagawin namin ang lahat. Pero po, huwag naman tayo nagmamadali. Kainom lang ninyo ng amazing po ng isang buwan. Gusto ninyo, fully recovered na kayo. Hindi na, may process po ang lahat. Tanong ko ngayon, pagbubuntis ba, ilang buwan ang baby sa tiyan ng kanyang ina? Di ba 9 na buwan? Ilang buwan ba o taon bago makatayo, makalakad ang bata? Di ba usually 1 year? Ilang taon ba bago makatapos sa pag-aaral ang bata hanggang sa kolehiyo? Di ba ngayon ang dami-dami na? 6 years, 6, 12, then may 4 pa, ang dami. 16, meron pa mga 18 years na ata, may nursery pa, may pre pa, kaya grabe. Nakatapos ba yan sa pag-aaral, may trabaho na kagad? Wala pa rin. Puro po yan may process. Pero kami po, hindi ninyo abutin ng more than 1 year. Di ba? Mga simpleng karamdaman, hindi ninyo abutin ng more than 6 months. Di ba? Most likely po ang sinasabi ko, most likely pangkaramihan, hindi po lahat. Kasi po iba-iba ang response ng ating katawan. Okay, maliwanag. Pero dito sa amin, marami kang benepisyo. May digosure pa tayo. Milk. Ito na po milk. Sa akin po, ito po yung pinaka-the best na milk. Very affordable pa. Kasi iniinom ko po yan. Umaga-maga, iniinom ko na po yan. Sa gabi, pag ayaw ko nang kumain or kakain lang konti, inom ulit ako ng digosure. Okay, maliwanag. At sa amin nga po ay very, very affordable. Discounted price para sa inyo mga minamahal kong kababayan. At ganun din po ang ating special siomay na ito mayroon pang Japanese premium big. Ang sarap-sarap, di ba? Wala pa raw yan dito ata sa Albay. Bibira lang mayroon ata niyan. At ang kaganda nito, ang ating ingredients ay ay soy or soya. Di ba? Magaling sa ating katawan. Kasi karamihan po dyan, ang ingredients ay flour. Ano po ba ang flour? Di ba? Sugar. Kung kayo yung diabetic, delikado. Kung hindi pa kayo diabetic, medyo tumataas ang sugar, delikado rin, di ba? Sa atin po yan ang sabi sa akin ng manufacturer. Ako naman naniniwala. Kasi, iyon ang sinabi ng manufacturer at ang kapartner ko po dito ay kilalang tao dyan po sa Metro Manila, di ba? So iyon din po ang ginagawa ko, di ba? At ako po mismo kumakain. Lahat po ng produkto pong ino-offer ko sa inyo ay pinapatronize ko. Amazing por. Kanina, ilan ba nainom ko kanina? Pagbaba ko lang, nakamumog na ako, minumong 2 multi-5 capsule, 1 Mega 1 kasi yun po nasa misa. Pagbaba ko po, yun, uminom na ako ng digosure. Di ba? Kagabi, kumain ako ng siomay. Sarado po kami ngayon, kaya hindi ako makakain ng siomay. Pero po, kung maraming pupunta, kung may pupunta po kayo dito hanggang 12, mag-text lang po kayo o mag-chat, di ba? Mabuti kanina, hindi naman tumawag, hindi nag-chat. Hinanap lang ako. Mabuti na lang, with the grace of God, praise the Lord, nagbayad ako doon sa may delivery. Kasi ang delivery, Sunday, sarado kami. Tumawag yung digosure. Kung may bukas daw. Sika ako, ngayon na. Kasi po bukas, magsasama po ako sa validation kay Miss Hilda, kay Madam Hilda Lopez. Pupunta po kami sa 3rd District. Yung contest natin sa Malunggay. So pupunta kami sa UWAS kasi ang UWAS daw, yan po ang magaganda. Baka yun ang manalo. UWAS, kung kaya pa Pulanggi, Ligaw. Di ba? Sa Tuesday, I don't ko kung makasama pa ako. Baka naman po yan ay Kamalig, Daraga.
Then after that, baka po dito sa First District kasi ang isa sa pinakamagaling po dyan ang Malilipot. Kasi po yan, may mga tao kasi mga barangay na receptive. Yung iba naman po, matigas ang ulo. Kasi po, siguro somebody na sila. Ako po, nobody. Basta ang ginagawa ko ay para sa kabutihan ng aking mga kababayan to praise God. Okay, yan po ang importante sa akin. Kasi 70 na ako, another 70 years, pakiusap ko kay God, request ko kay God na buhay ako healthy para makatulong ng totoo, seryoso sa aking mga kababayan sa kalusugan man at sa financially, sa kabuhayan, dagdag na kita. Okay, ngayon, huwag na kayo magparaisip din, totoo kaya negative. Kung hindi ninyo mamuna lang kayo na 999. Di ba? Pero kung kayo naniniwala sa akin, di pa muna kayo 2999 pataas. Di ba? Kung kayo gusto mong kumita ng malakihan, hawakan mo ang isang bayan, 99,999. Okay, suportahan kita ng todo-todo sa radyo. Di ba? Okay, maliwanag. May free plugging pa kayo. Di ba? Malaki po ang kita ninyo dyan. Sa akin, konting-konti na lang. Di ba? Ganun po yan. Usapan po itong kapatid. Di ba? Pumunta kayo sa akin dito, mag-usap tayo. So, isa po dyan na unit na inuupahan ng Angeles ay nag-move in na, kumuha ng mas malaki. Yun na po ang gagawin natin para dito sa ating mga food products. Di ba? Diyan na rin po tayo magkakandak ng seminar. Baka po sa Wednesday, mag-orientation pa tayo. Pero po, ang produkto natin ay doon. But ang importante, may orientation tayo at 1 o'clock dito po sa DGB Eatery and Food Products sa Barangay 18, Cabangan West. Beside Mabel Passion, yung gumagawa po ng mga special na damit for wedding, special occasion, yan po yan. In front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So maraming pera yan. Malapit din po yan sa Iglesia ni Cristo District Office, Legazpi City. Yan po ang sa atin. Ang aking numero, 0917-853-8933. 0917-853-8933. Ang bago ko po, yung pong TNT. Kasi bago po ang cellphone yan, na binigay sa akin ng aking anak na labing sa akin, okay, si Miss Ann, 0910-4482-598. 0910-4482-598. Yung luma ko, hindi ko nang gamitin kasi yung cellphone ay nasira, nabagsak kasi ilang bisis. Pagpapagawa ko, kung ipapagawa ko, gagastos ako almost 20,000. Kakuwag na, bibili na lang ako ng bago. Okay, so ang number naman po doon, bira ko nung gamitin ito kasi grabe ng radiation. 0998-975-8121. 0998-975-8121. Once again, ang globe ko, 0917-853-8933. Ang ating pong talk and text 0910-4482-598. Ang aming pong page, paki-check naman po ito. Hanapin ninyo, pagkatapos i-like ninyo or i-follow para kayo po nakakapanood ng aming magandang programa na pakikinabangan ninyo. Kasi kung hindi ninyo pinindot, kasabag baka sisikat si Doc Joey, hindi ko na po kailangan yan, di ba? Kahit pa paano sikat na tayo, di ba? Para ito, may mga programa, mapanood ninyo kung kayo po ay mayroong data or kayo sa free time ninyo. Ito po ang hanapin ninyo, Doc, D-O-C, Doc, Joey, J-O-E-Y, Joey Bitito, B-E-T-I-T-O, Bitito, yan. Pindutin ninyo yung follow or like, di ba? Ngayon, gusto naman ninyo ako magme-message kayo personal kasi minsan hindi ko na bubuksan yung ating page. Personal lang Facebook, pwede kayong mag-friend request sa akin. Ayun, pag nag-friend request kayo, mag-message na kayo.
Okay, para pag nakita ko, magre-reply ka agad ako. Kasi yung iba naman, hindi importante kung ano-ano lang. Ang aking Facebook first account, unang account, Joey Bibon. Ang Bibon, B-I-B-O-N. Bibon, Bitito. B-E-T-I-T-O. Bitito. Then open, close parenthesis, Doc Joey. Second account, kasi parating puno yan, Doc, D-O-C, Ching, C-H-I-N-G, Ching. Kasi when I was a kid, palayaw ko, Ching, di ba? Then, Bibon, B-I-B-O-N, then Bitito, B-E-T-I-T-O. Pag friend request po ninyo, automatic mag-message po kayo. Okay, maliwanag. So, andyan na po lahat. Ngayon po, I don't know kung naka-YouTube kami. May YouTube din po kayo, may is Doc Joey Bitito Channel. Yan, baka nilagay po ni Ma'am Len sa YouTube para mapanood din tayo. Doc Joey Bitito Channel, di ba? Yan naman po yung aming pagmamahal sa inyo. Hindi naman kami hindi po kami nagano yung mga mag-monetization, no? Ang sa amin, makapag-ambag, makapagpadala sa inyo ng message na napakaganda para kayo po at ang inyong mga mahal sa buhay magkaroon ng magandang kalusugan at yung pong gusto pang madagdagan ang kita at kulang ang kinikita, pumunta lang po sa amin at tuturuan ko kayo para kumita as low as 999 pesos. Pwede na kayo mag-umpisa ng maliit na negosyo. Okay, maliwanag? Kasi po, kung wala kayong negosyo, puro gastos lang ng gastos, hindi kayo kikita, ay kayo po mababaon sa utang. Diba? Mas maganda po, may negosyong maliit na pwede natin pag-umpisahan. Pero gusto ninyong malaking negosyo kaagad, mas maganda. Mayroon naman kayong kapital, nilalagay lang ninyo sa bangko, na ang tubo napakaliit, bakit hindi po ninyong kunin ang partial? Halimbawa, may pera kang 1 million sa bangko. Kumuha ka lang ng 100,000, inegosyo mo sa amin, 900,000, idyan mo lang sa bangko. Tingnan natin kung alin ang mas malaki ang kinikita. Anong malay mo? After 1 year, yung pera mong 900,000 sa bangko, nadagdagan pa ulit natin ng 900,000 or 1 million para naging 2 million ang pera ninyo sa bangko. Dahil po sa magandang negosyong ino-offer namin sa inyo, at ang kagandahan nito, quality products, unique products, soy, ang ingredients na galing sa Argentina, sa abroad. At the same time po, maganda po sa katawan natin, consumable. Lahat ng tao sa kada barangay ay gustong kumain kasi napakasarap. Quality products, magaling, maganda sa ating katawan, sa ating kalusugan, di ba? Tapos, meron pa tayong Amazing 4, Miracle C, Mega E Multiply Mega 1 na galing sa Amerika, proven and tested. Kahit anuman po ang karamdaman, may cancer man yan, may bukol man yan, di ba? For operation man yan, subukan muna natin bago magpa-opera para matulungan kayo, di ba? Hindi ko po sinasabi ng mga gamot ay hindi maganda. Okay, punta kayo sa doktor, pumunta po kayo, uminom kayo ng gamot, pero after 6 months, tingnan ninyo yung iniinom yung gamot kung iyan po ay okay sa inyo, kung hindi. Kung hindi, dagdagan natin ng Amazing 4 ng ating mga produkto. At kung gusto ninyong milk na magaling, andito na po ang Digosure, ma-avail din po ninyo sa amin. At yun nga po mga frozen products na galing sa ito po may awardee po itong manufacturer natin. At sila po mismo ay awardee. Nakita ko nga, katabi niya yung from Malacanang nung isang araw, meron pong business conference sa Bulacan, kasama niya yung sa Malacanang, ay andun siya katabi mismo ni Mrs., di ba? At talaga pong quality ang products at ang pagkakalam ko FDA approved. Okay, maliwanag. So, iyan po ang atin. Iyan po si Doc Joey Bitito. Pag si Doc Joey Bitito, isipin niyo quality. Doc Joey Bitito is health, good health. Kaya nga po, 70 years old, hindi pa nga ako nakapagpapaherday. Di ba? Kung nakapagpaherday ako, kasi akala karamihan nila, 50 lang ako, baka sabihin na 40 na.
Diba? Hindi naman ako pumupunta sa parlor o sa beauty salon kasi wala tayong halos kulang ang oras natin, di ba? So, ganun po yan. Ang akin kasi, secret of my good health. Number 1, prayer. Number 2, positive attitude. Number 3, pagkaing natural. Pang-4, umiinom ako parati ng ating mga amazing products, pati yung ating mga healthy coffee, minsan yung healthy juice natin. Pang-5, yun po, umiinom na ako ngayon ng Digosure. Pang-6, kumakain po ako ng ating special, unique siumay, good quality, soya ang ingredients, di ba? So, ganun po yan. Pangkalusugan naman, ay panghanap buhay naman, pag alam ko pong maganda, ay pinapatronize ko. Pag maganda po yan, ino-offer ko po sa inyo. Kasi ako po muna, ang inuuna ko, buhay ko muna bago ko sa inyo, ito ay endorso sa inyo. Ganun po si Doc Joey Bitito. Para po masaya, lalong-lalo nga this coming December, advance Merry Christmas sa inyong lahat. With us, ang amin pong wish or wishes, kayo po ay maging healthy at ang inyong mga mahal sa buhay at kayo po ay maging financially successful in the future with us, through us, with our mga frozen products na talagang quality products, di ba? At pwede rin kayo, i-carry din nyo ang ating mga healthy coffee, Mega E coffee, antioxidant coffee, multi-5 coffee, immune booster coffee. Ang amazing coffee mix natin, napagana, 14 in 1. Sugar free kasi stevia po yan, may moringa pa. Di ba? 14 in 1. Ang ating mga healthy drinks, ating juice na amazing juice with Miracle C and collagen. Yan, pampaganda sa skin. And isa naman, amazing juice with Miracle C and glutathione. Para naman, pag nasobrang kayo, maganda po yan sa liver, pwede kayo medyo puputi ang katawan. Di ba? Napakaganda. So yan po, ay lahat ay quality products para po available yan para sa inyong minamahal kong kababayan. Basta ang usapan natin, maka-Diyos tayo, makabayan, makatao. Yan po ang ating barometro para tayo magsama ng panghabang buhay. Mga minamahal ko, mga minamahal namin yan sa UWAS, baka po Bulanggi at Ligaw ay makapunta po kami ni Madam Hilda Lopez, ang ating head evaluator. Kasama yung aming driver, kasama po si Miss Mercy Bilan at yours truly. Diba? Tuesday, I cannot promise kung sasama pa ako kasi wala po dito, wala po ditong attendant ang ating kantin. At yung palang we are yung pong halimbawa ay kayo po ay walang trabaho, gusto ninyo ng trabaho, 19 years old and above, di ba? As much as possible, may time kayo. Kung kayo po ay single, mas maganda. Kung byuda kayo, mas okay. Pero kung pwede, may oras kayo at kayo competent, lalo na kung kayo po ay may pleasing personality kasi ang inaano natin, mga pagkain, food supplement, malinis sa katawan, pwede po kayo mag-apply. In person, hanapin ninyo si Miss Lynn Pabelonia. Yan. Okay, kasi dyan po sa kantin natin at saka dito later on sa mga frozen products natin, nangangailangan kami. Ang kailangan lang po namin, barangay clearance ninyo at iyong resume. Okay, maliwanag. At pwede kayong magpunta sa amin Monday to Saturday from 8, yan, from 8 to 5 p.m. Okay, 4 p.m. kasi magra-radio na tayo ng 5 p.m. So mga kamising, maraming salamat. Happy Sunday. We wish you good health, good luck, best wishes, di ba? And hopefully itong Sunday, nakapag-union na kayo kay Lord, nakapag-pray na tayo, makapag-relax, makapag-enjoy, at makapag-rest. Maraming salamat. Magandang umaga o tanghali. God bless, best wishes, and I love you all, or we love you all.